Okay, so tapos na tayo dun sa overview ng kwento ng Jonathan Livingston Seagull. Punta naman natin yung the ultimate aim of life being portrayed in the story. So, meron ako ditong bola and what I want you to do, is, alam niyo yung nagpapasa ng bola tapos kapag huminto yung may gagawin sa kanya. Pero hindi naman brutal, parang ayun. So, meron tayong ibon. Pangalan niya si Virgie. Pangalan niya si Virgie. Ngayon, habang lumilipad siya, nag-contemplate siya sa buhay niya. Sabi niya, parang hindi niya malaman kung ano yung purpose niya sa buhay. Kaya humingi siya sa atin ng tulong. Sabi niya, can you help me find my purpose in life? Now, what I want you to do is to help Virgie find the ultimate aim of his life through this ball. Ngayon, simulan natin kay Vince. Ang mga ibon, yan ba yan? Kanta na lang tayo, tas habang Ang mga ibon. Pasapasahan. Ano yan? Pwede ihagis kabila, ganun. Ano gusto niyo? Hagis-hagis or... Gagawin kayo. Bawal hindi sa loob. Pag umiwas. Paano pag hindi lang sa Okay na. Labang magdidutili ako. Guys, tulungan si Walang ang mga ibon. Teka na, hanapin ko na. Ang mga ibon. Nainip na si Virgie. Ala, wait lang. Ang mga dapat birdie yung hinahagis ko. Ang mga ibon. Pagtendera sa klase si Virgie. Ano yung anniversary? Bato ko kay Chris. Isa bato ko sa'yo. Direkta sa mukha dapat. Magsasapa ka, bird ba tayo? Ay wala. Ikaw na masasapa. Like a bird. Okay, Mabawgi ako. ayan na. Ano yan? Pasa na lang. Ang mga ibon. Ay, Magama at mabilis ba? Yung mabilis ba? Napakalukang ang kanta na yan. Ang Trip lang daw. Yung kanta mo dati sa karo. Ang mga ibon. Sunday schools. Good morning. Nakapos. Nasa kanto. Hindi, ikaw wait lang ah. Cut yun na lang. Ang ibon. Ayan na, basahin mo na. Nasaan na? Kailan hihinto? Ano, sino ba? Si Ann. Okay, kayo, Ann. Pwede mo bang tulungan si Virgie na mahanap yung purpose niya sa buhay? So para sa'yo, ano yung ultimate aim mo or ultimate aim ng buhay mo ngayon? Maging DepEd secretary. Oh, joke lang! Joke lang. Ito na yan. Let's claim it. The joke lang goal ng life. Eh di syempre makatapos na undergrad. Okay, thank you. Ngayon, si Virgie ay nangangailangan pa ng ibang tao para tumulong sa kanya. Music, please. Ang mga ibon. Jacqueline. Jacqueline, kayo, pwede mo ba tulungan si Virgie na mahanap yung purpose niya sa buhay? Para sa'yo, ano ang aim mo ngayon? Ang aim ng buhay mo? Maging isang kapaki-pakinabang na guro ng Thank you. Kailangan pa natin ng isa na tutulong kay Virgie. Oo, Doriana. Saan lang kayo?
naman si Virgie na mahanap yung aim niya sa buhay. Para sa'yo, anong aim ng buhay mo? Ano, makapagtapos ng pag-aaral, tapos maka-inspire ng mga estudyante, tapos hayaan silang makibaka. Okay, Dave. Okay na, tapos na! Gusto mo pa ba? Eric, sabi Sayo ka niya. muna. Ha? Gago. Sayo ka na, sayo ka muna. So ayun, nakatulong naman yung mga sinabi nyo kay Virgie, pero mas gusto niya ng more philosophical na Ay, taray. more philosophical na sagot. Kailangan mo natin. To know thyself. Ibang virgin pala yan. Dahil, Sergo pala yan, hindi mo sinabi. ayun, mas gusto ni Virgie na more philosophical na tanong dahil para sa kanya napaka-philosophical ng buhay niya. Yung aim ng buhay niya is hindi agad niya malalaman ng habang lumilipad, but kailangan niya ng mas concrete at mas philosophical na tanong. Kaya nandito ang mga sumusunod na slides. So bale ito yung mga conclusion na nakita namin sa Jonathan Livingston Seagull, or yung meaning ng buhay na napoportray nung novel or novela na Jonathan Livingston. Ay, Livingston Seagull. Uy, gago na narinig ko ni sir. May ba't masaya kayo? Ba't masaya kayo? Nice. Wala si Sergo. Masaya kami sa'yo. Miss Kasi. Miss you, sir. Saan tayo recover pag galing? So ito yung first philosophical the first that we meet ni Jonathan, ni Virgie, kung paano niya i-aim yung life na gusto niya. First is life is an aspect of existence that processes acts, reacts, evaluates, and involves in growth. Sabi dito, naniniwala siya na life, life is anything that grows and eventually dies. Kasi, halimbawa, sabihin natin, gawin natin self-reflection. Kasi, wala namang mamamatay na hindi nabuhay sa umpisa. Kunyari tayo, we're the living things, tapos nagpo-produce tayo, nag-grow tayo, nagmamature tayo, but eventually, at the end of the day, meron tayong end point wherein mamamatay tayo. Tapos, yung mga tao, kunyari, yung mga bagay na nahawakan natin, yung mga tangible, the electronics, the technology, though nagka-cognize sila, na-realize sila na may purpose sila, pero never silang nag-grow. Walang maturation sa buhay nila kasi nga hindi naman sila living things. So, yun yung gusto iparating ni Jonathan as a seagull na kailangan natin i-value yung existence natin. What kind of, paano natin i-value? So, the basic form of living is to be good. Be good and receive good. Yun yung gusto niyang mangyari. Na parang gagawa tayo ng mabuti para sa ibang tao, mag-receive tayo ng kabutihan. Kasi, So, ayun, yung pangalawang conclusion dun sa research about sa story is, life is also a process through which energy and materials are transformed, and so is life. So, yung naunang report kanina is, yung non-living things, di ba pares naman yung nagko-contain ng energy. So, yung mga bagay na yun is yung bumubuo sa isang universe. So, bali dito, sinasabi na, since may purpose nga or may place yung bawat isa, sinasabi dito na yung bawat individual nagko-contribute dun sa kabuuan. Katulad nga nung example na sa jigsaw puzzle, pag nawala yung isang piece, hindi na siya buo. Or dun sa sinabi kanina na death is inevitable.